Sa isang nakakagulat na balita, isang lihim mula sa malakanyang ang nais sa publiko kamakailan na gulat ang mga kilalang personalidad tulad ni na President Bongbong Marcos, First Lady Liza Smiles at Rukualdez sa paglabas ng impormasyong ito tungkol sa mga katiwalian ang pangyayaring ito ay nagtulot ng matinding pagkabahala at pangumba sa mga mamamayan. Ayon sa mga ulat, ang mga detalye ng nasabing katiwalian ay nagpapakita ng malalim na problema sa pamahalaan. Ang paglabas ng ganitong impormasyon ay nagudyok ng mga tao na magtanong at magdemand ng agarang aksyon mula sa kinauukulan. Hindi pa malinaw kung ano ang magiging epekto ng naturang isyo sa kasalukuyang administrasyon at sa hinaharap ng Sa kasalukuyan, patuloy ang pagtuklas at pagsisiyasat sa likod ng nasabing lihim upang malaman ang buong katotohanan at mapanagot ng mga sangkot. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita ng kalagaan ng malayang pamamahayag at pagtitiwala sa pagtutok ng pamahalaan sa mga isyo at katiwalian at kaputihan ng bayan. Well, ito nga ang balitang aming pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguro tuwi mag-subscribe at hit the notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga suliap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Power. Nitong Jutang Jenimes na gobyernong ito. Ano ang ginagawa nila sa atin? Ang daming issue. Itong mga mga sentimyento natin na ipinab, na ibinib you know, na, ini hinihiyaw natin. Dahil nga mga palangga nakikita natin ang pabagsak at pagka pagka ang dito, pagkalubog sa nakaririmarim na sitwasyon ang ating bayan dahil ang ating gobyernong bangag na bangag ay kung hindi harasin, tatamna ng kaso. Di ba? Mismo ang dating Speaker Alvarez ang nagsabi at si Governor Hubahib na si Anton Lagdameo na bangag-bangag ay pumunta doon sa Davao para sindakin si Governor, si Go Kuya Gov. O oh, ang tawag sa kanya, si Kuya Gov ng Davao del Norte na wag tumuloy dito sa hakbang ng maisog. Again, this is intimidation. This is harassment. This is abuse of power na dapat mga dahilan kung bakit matapat na walisin natin, tanggalin natin ang bangag-bangag na gobyernong ito. Then wherever you go, may mga dissent, the uh, dissent, ba? Diba? dissenting opinions lahat. Hindi naman tayo magkakapareho. Pero mas makikinggan dapat ang majority na hinaing ng taong bayan dahil sa nararanasan natin na pagkalat ng mga pulburon. Sabi ko nga, tatlo singko na lang ang pulburo na favorite ni Marcos Jr. Ang bigas na na nasaan na? Wala. Puro kasinungalingan. Pag ikaw ay nag it's either kakasuhan ka. Look at Atty. Glenn Chong, di ba? Pinakasuhan, gusto ipadisbar ni Liza. Ako, si General Macanas, si Governor uh, Hubahib, at marami pang iba. So, etong reason na ito kung bakit may hakbang ng maisog dyan, kagabi at nung nakaraan pa, dahil nga dito sa what? Ito yung protesta natin. Nagpo-protesta tayo kasi kalayaan natin to nasa konstitusyon nga yan, binanggit din ni Pangulong Duterte sa kanyang short video sa TikTok, na kalayaan ng mamamayang Pilipino dahil pinoprotektahan natin ang karapakatang pantao nating lahat, pinoprotektahan natin ang kinabukasan ng inyong mga ni, mga susunod na generation which is nabanggit niya ni Attorney Glenn Schong kagabi na hindi kayang ipagtanggol ng mga bata ngayon. Hindi nila kayang tumayo kung ano ang ginagawa ng mga bangag na ito sa ating bayan. Kaya ang sabi ni Attorney lolo, lola, ate, kuya, tatay, nanay, kayo ay duty ninyo para humakbang bilang isang maisog. Humakbang para ipagtanggol ang inyong komunidad na pinamumugaran na ng bangag na bangag na gobyernong ito. Nililimitahan ang ating malayang pamamahayag. SMNI, number one example, ka Eric, Dr. Lorraine, tayo lahat, Facebook ko, dalawa, ginurgor na mga Jotang Ginimes, across uh, dalawang Facebook, 1.1, I think, 1.1 million viewers. But again, sabi ko nga, kahit tayo ay pinilit, pilit na binubusalan, para tayong tubig sa busay. Tubig na umaagos na kahit tapalan man nila ng lang, uh, mga tela o kung ano man. So, you know, isuppress man tayo, lalong lumalabas ang ating mga boses. Lalong tumitibay, lalong dumadami tayo. Dahil ito, again, kay layaan natin na mag-express ng ating hinaing kalayaan natin na i-expose itong lahat ng mga kinasasangkutan ni Kuting ang Lotus Scam, Kidnapping, Abuse of Power at marami pang iba. Dahil tayo ay nagsasalita dito mga kababayan, gusto tayong gurgurin. Kaya paano natin magurgur itong uh, Jutang Ginemes na Kuting na ito? Ituloy-tuloy nyo lang ang inyong pagsasalita. Sino nagsabi kagabi na nagsimula sa bulong tapos naging tinig? I think uh, si whoever may nagsalita doon na nagsimula lang ito sa bulong ng ating, you know, ating hinaing tapos naging tinig at naging, you know, uh, tinig na ng buong sambayan ng Pilipino. ba diba? So, kung ito'y gagawin ninyong tuloy-tuloy at maging, maging uh, part kayo nitong ating hakbang ng maisog, gusto niyo bang matawag kayo ng hakbang ng maisog, mga kababayan? Ah, tanong ko nga kayo. Gusto nyo bang matawag kayo ng mga maiisog? Ayaw niyo? <laughs> Alam nyo, kaysa lumaban kayo sa China na yan ang gustong sabihin ni Marcos Jr. Okay? Na gusto, gusto nyo kayong ibala, mga kababayan. BBM Resign Now, sabi ni Palanga, okay, kailangan ng labas sa kalsada. Okay? Sabi ni Kara, bangag Marcos pahirap sa Pinas. Okay. Ngayon, Okay. Gusto niyo bang maging maiisog? Bangag-bangag si Marcos, BBM bot-bot. right. Ngayon, mga kababayan, gusto niyo bang uh, matawag na kayo ay uh, kayo ay part ng mga maiisog na ito. Kailangan niyo humakbang. Kailangan niyo mag-step up. Kailangan 'yong mag-tumindig. Mag para sa kinabukasan ng susunod na nasyon. Pero kung ayaw niyo, sabi ko nga, kung ayaw niya at mas pipiliin niyo na gusto kayong ibalan ni Marcos Jr. sa gyera. Imbis na panatilihin ang karapatan ng ating bawat mamamayan. Imbis na pigilan ang pagdiskrimina ng bangag-bangagdam mga nakaupo katulad ni Uh, kuting, katulad ni Lagdameo, yung mga gabinete nila na power tripper na pag gusto ang kasuhan, kakasuhan ka, kahit patay na na kaso, bubuhayin nila. Diba? Kung gusto nyo yan, mga kababayan, ganyan ang leader ninyo. At gusto nyo isabotahe ang ating ekonomiya sa pamamagitan ng pag-a-appoint ni Marcos Jr. ng Katulad ni Michael Ma na uh, special envoy to China sa kabila ng pagkasangkot sa agriculture smuggling at kung ano-ano pang mga smuggling ay inapoint pa rin ni Marcos Jr. At again, that is nepotism o cronyism na sinabi ni Baste. Again, it's your choice. Kung matapang kayo, di ba? Kung talagang matapang kayo na wala kayong pakialam sa kinabukasan ng inyong mga anak at gusto nyong manggurgor, galit kayo sa China, di ba? Yan ang nilalagay sa inyo ni Kuting. Eh. Kailangan magalit kayo sa China. So, pina-fuel up niya ang inyong damdamin. Pero alam ko konti lang, lalo na ating mga kusaduluhan. Kumbaga, sinisindihan ni Marcos Jr., sinisindihan ni tambaloslos lahat ng kanyang mga kaalyado, kumbaga sinisindihan ng posporo kayo para lumiyab kayo. Pag pinag-usapan mo na sisindihan ka, literal, di ba? Sisindi tayo, liliyab ka, you know, isunugin mo ang mga ganyang bahay, o kung ano man. Di ba negative yon? Walang panalo dun. So yan ang gusto sa inyong gawin ni Marcos Jr. Sinisindihan kayo para daw gurgurin nyo ang mga nandoon sa South China Sea or sa West Philippine Sea. Manggurgur daw kayo ng China, ng China, ah, uh, Chino rather. Kung yan ang inyong priority sa buhay, again, mga bruskong-bruskong mga kasong kung yan ang gusto ninyo, na wala kayong pakialam sa mga anak ninyo. Gusto nyo makipag-bang-bang-bang. Makipag bang bang. Na wala na kayong plano na pag naka, na, uuwi kayo ng bahay na buhay. Then go. Suportahan nyo si Marcos Jr. Yung pagsindi niya ng posporo sa inyo para lumiyab kayo ng bonggang-bongga at mangitil kayo ng buhay doon. Sa kabila ng kakulangan nyo sa pagkain, kakulangan nyo sa edukasyon, dahil walang pangpaaral ng mga anak, problemado kahit kayo ay mga mga kasundaluhan, you know, ang karamihan naman na magandang buhay diyan, yung mga nasa higher ups. Yung mga malapit sa luwag, malapit kay Kuting. Yung mga nababribe ni Kuting. Pero kayong mga regular na kasundaluhan, na mga kapulisan, may mga utang pa nga kayo, ng 5-6 pa kayo siguro dalhirap kayo kayong makabayad ng inyong mga utang, ang mga pang pension pin ng mga anak ninyo dahil kulang you know, ang inyong sinasahod. Tapos gusto pa ni Marcos Jr. sindihan kayo at manggur-gur kayo sa China. If that is your choice, then it's your choice. Magkanto ka mo dito. Manggur-gur ka mo. Siling ko gani. Sabi ko nga, birisan nyo na kung talagang matapang kayo. And these people, trolls, these people na mga na sumusuporta pa rin kay Kuting, paulit-ulit kong sabihin, kung wala kayong pakialam sa mga anak ninyo, na handa kayong iwanan, na ganda kayong magurgur doon, you don't care kasi you love your country. Di ba? Dahil pinagbibintangan nyo kami ang anti, uh, ay, pro China, di ba? Ulit-ulitin ko yung isang hitad, you know, na kaibigan ni Lisa Tanas, na appointee, you know, na si uh, Enrile really, na sinasabing ako ay bayaran ng China. Uy, mga palangga ulitin ko. Kung ako ay sa China o bayaran ako ng China, kulong na ako dito, baka matagal na ako dinampot ng Amerika. kung ako ay nakipag kasundo treason 'yan putang ina. <laughs> yan ang gusto niyong sabihin, bayaran ako ng China. Yan ang pinakakalat ng mga jutang geniuses na ito. Mga kababayan, sabi ko nga, I am pro life. I am pro people. Hindi ayoko nang kahit ako ayokong mategi yung aking mga bruskong-bruskong mga sundalo namin at ang mga Navy na pumunta dyan na nakaredy na na makipagbangbangbang. Hindi ako sang ayon dyan. Dahil ayokong magtagas ang dugo ng dugo, kahit dugo ng Amerikano, dugo ng incheck dugo ng Pinoy. Ayoko kasi mas maganda, ang ganda-ganda na kung tutuusin ng ating modern world. Imagine right on our fingertips, naaabot natin ang lahat ng mga komunikasyon, kung ano man ang gusto nating aralin sa ating buhay, kung ano man ang ating mga interes sa buhay, kahit ano, name it. You can get it. You can read it right away. Just write on your fingertips. Tapos nasipipiliin nyo backwards. Gusto nyo ng bang-bang-bang? Gusto ni Marcos Jr. ibala kayo sa kanyon? Kaya ituloy-tuloy nyo. Yung mga ayaw na tumagas ang dugo ninyo o gumorgor ng incheck, gomorgor ng sarili ninyong kababayan o gomorgor ng, ng uh, Amerikano, then you have to step up. You have to speak up. Kailangan natin magsalta. Kaya nga si uh, Speaker Alvarez kagabi, sinabi niya na parang nanawagan siya na mag na ang military. Again, it's your choice mga ma'am at sir. Nasa mga kamay ninyo kung gusto niyong mag-withdraw. Ngayon kung gusto niyo naman magaya, Okay? At mag-, at mag uh, magsalita at gayahin ang mga nangyayari. Yung mga recent na pangyayari. Remember sa, sa South Korea, 'di ba? In 2017, nagkaroon ng pag-a uh, pagsasalita rin o pagsispeak up, nagkaroon ng protesta. Kaya na-impeach ang kanilang presidente. Which is very similar ang history nang presidenting na, na impeach o um, napatalsik in 2017 na si President Park Jun uh, hey, na nagurgur na din ang kanyang tatay dahil what Balikad basahin niyo yung history ng South ng ano ng South Korea dahil sa kasangkot din sa mga corruption and everything. Itong 2017 na nangyari sa South Korea na napatasik itong babaeng presidente nila ay sangkot din sa what? Mga kababayan, sa pag corruption, the same thing nang ginagawa ni Lisa at ni Marcos Jr. Abuse of power. Imagine ninyo, nangyayari sa South Korea, nangyayari sa Ukraine. Well, uh, <clears throat> I think Egypt din, di ba? May nangyari din mga pag-aaklas doon nung, unang, nung mga nakaraang, well, maybe 10 years ago. Maybe more than that, di ba? Pero ano yung ano? Ano yung bottom line natin dito? sa may isog kagabi, di ba? Ang concern ng mga speakers doon ay yung sistema na ginagawa ng bangag na bangag. Yung sistema ng panggigipit. At yung sistema nilang panggigipit sa atin na napapaloob ang buong Pilipinas, ang, ang buong Pilipino, di ba? na apektuhan ang inyong pang-araw-araw na buhay na ito ang ipinangako ni Marcos Jr na ibangon kayo na bigyan kayo ng oportunidad na magkaroon ng trabaho pag pagtrabaho pagkakitaan peaceful na bansa you know maraming pagkain eh ang ibibigay sa inyo bang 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 kaya i would agree ako kay Speaker Alvarez na i think men and women in uniform, mag-isip-isip kayo. Hindi naman ilegal ang pag-withdraw ng suporta sa isang bangag. At alam na alam nyo mismo na ang presidente ninyo ay bangag na bangag. Pero kailan kayo magsasalita? Okay? Ano ba yung mga issue na pinag-uusapan nila doon kagabi? Okay. Again, it's all about panggigipit. Basta tayo ng comment. Ba, ang dami mga palangga. Okay. Butod, kailan ka magurgor? Sabi ni Jiminish, Jimenish V. Okay. Ayaw mag-resign, Gusto gustong hilain pa. Yung mga trolls hindi nag-iisip bangag din. Sabi ni Arcilia Zinea. Okay. life simple choice. Okay. Ano yun? Abel, Bar uh, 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 Abel Bartolata nakano ano do? Ano, ano? Okay. Si Ansela Watson, hanap tayo ng very uh, ng na ano, medyo may substance na ano. Ito may substance to. Sabi ni Kara, Adictos <laughs> Benedictos Marcos. All right. Bangag Marcos pahirap sa Pinas. Adik si Marcos, ayan, ano pa? Sobrang garapal ng gobyernong ito. I hate hate drugs, sabi ni Arcelia. Okay, marami bang trolls? Saya mo na yung mga trolls. Sabi ka ni Atty. Glenn Chong, eh, naghahanap buhay na yung mga jutang genemis na yan. Pero habang naghahanap buhay sila, eh, kasab kasama sila sa pagiging national problem. Okay, si Avelina Reyes, ipapain, ipapain ni BBM Bangag ang mga Pilipino sa gyera. Alright. Si Sarah, best... Dep Secretary, alam niya na ang pagkatao ni Kuting at Ahas pero para sinasamaan pa rin ni Sara, sabi ni Life Simple Choice, you'll never know palangga. You'll never know. Jo <laughs> okay ni Tron, sabi ni Bargain Shopper. Jotang Ginimes, okay. Murahin na yan, ilokanuhin na yan. Grabe ang, or ang administration na ito, sabi ni Orange. Alright? Oy, Ferdinand Dolos Dolosa. Shoutout po sa ating mga palanggang tricycle drivers. Alright? Maraming salamat po ikaw ang pag-asa sa pagbabago sa ating bansang Pilipinas, sabi ni Gulf Steward. Mabuhay ka, we we'll love you. From Barcelona, Spain. Alright, mga kababayan. So, dapat ninyo sa pag na nasa Luzon na ang uh, mga hakbang ng maisog, kailangan talaga ninyong maging parte nito. War covers all manners of sins and corruptions. Pagbuntat na yan... Uh, they will lead us to war. Look at Ukraine. Wasak pero ang yaman at buhay ni Zelensky. Exactly. Kaya nga pala gusto ni Kuting matulad kay uh, Zelensky, di ba? Gusto niya matulad ang mga Pilipino. Kasi kasi ang mga Pilipino, wala naman silang pakialam. Gusto nila, wala naman, actually walang pakialam si Marcos Jr. sa mga sundalo. Kaya kayo mga sir at mga ma'am, nakita nyo naman, nagkakadamatayan kayo, nagorgor kayo. Di man kayo binibisita ni Marcos Jr.? Ini, inuuna pa niya ang concert-concert at pagbiga-biga nila ng asawa niyang what? Ang asawa niyang bangag din at ang asawa niyang kidnapper. Pareho sila. Kung si Erap, balikan natin, ay napatalsik ng mamamayang Pilipino sa issue niya na 500 million gambling money. Okay? At iba pang korupsyon. Sa dinami nating uh, enumerate dito na mga isyong pagnanakaw ni Marcos Jr., yun na lang sa loto eh. Diyan pa lang dapat ligwak na siya eh. Billions yan. Yung smuggling. Pinakamabigat ang well, lahat ng ito high crimes ang kinasasangkutan niya. Ang kidnapping. Kaya nga, di ba? Tingnan na pansinin niyo kayo mga trolls na mga hunghang. Kung matapang si Lisa Marcos, dahil yan ang portrayal niya sa lahat ng mga negosyanteng mga oligarchs na she is the most powerful woman in the Philippines, which is talagang siya. Dahil kaya niyang baliktarin ang batas. Kaya nga niya mangkidnap. Ibig sabihin kung kaya mong mangkidnap ng, ta ng bata na hindi ka nakukulong powerful ka nga kasi nababali mo yung batas. Kaya nga sinachallenge ko yung buwakan ng Genemis na yan. Jutang Genemis na Marcos Jr. at Lisa Marcos na inaakusahan ko sila na silang dalawa ay sangkot sa kidnapping. Di ba napakabigat niyan? kung ako ang nanjajaan, ako saan mo ako, nang kidnap ako, papailan kita ng kaso. Kaya challenge ko si Lisa na mag ka ng case para ma-present na natin dito sa Amerika ang lahat ng conversation at mga video kung paano ka, paano ka naging mastermind ng pagdukot sa mga bata. Pati boses ni Bianca Zubel, na social secretary, yung extra-extraction, yung cover-up, kunyari extraction, Extraction na yan. That's other word of kidnapping. Parinig natin lahat, although na i-present ko na yan. Hindi pa lahat, kasi wala pa naman siyang case eh. ba? Diba? Sinabi ko sa inyo, na i-report ko sa authorities siyang pamilyang yan na nagtatarget na ang ulo ko. Gusto akong ipagurgur dahil sa pag-expose natin o pagsasalita natin o pag-criticize natin dito sa kanila na pawang katotohanan lamang. Imagine, former President Duterte confirmed na nakita niya ang dokumento na si Marcos Jr ay isang i-raid sana dahil sa kahit paggiging Judictos Benedictos niya. No wonder. 'Di ba? Napag-usapan namin ni Attorney Glentsyong na nandito, nakabalik na ba ang ang na Paul Hindi ko binabasa yung kanilang mga eksena. 'Di ba? Nakabalik na ba? No wonder. Nakabalik ng hitad. Okay, no wonder dito mukha lang siyang saling kuting bonggang-bongga ang state visit ng Japanese Prime Minister o Japanese yung lahat ng entourage ng mga Hapon uh, ay talagang bonggang-bongga pinakitaan ng maayos na trato. Eh siya, ano? May state, ano ba? May state dinner ba? Wala. The fact na trilateral conference, trilateral agreement, pero bilateral, dalawa lang, Japan lang, at ang bansa ko dito ang nagbonggang bungga sa state dinner. Although pwede naman sana na imbitahin si Kuting uh, na magkaroon ng state dinner sa magkaibang pagkakataon. 'Di ba? Ngayong, ngayong araw na to state dinner with the Japanese Prime Minister and the next day state dinner with Kuting. Pero dahil nga alam ng gobyernong ito na si Marcos Jr. ay isang puppet, ay isang walang backbone isang pulboronik, isang kawatan, kaya saling-kuting lang siya. See? Hindi ba kayo na nasasaktan bilang Pilipino na ang Japan, ang grande, ang pagtrato namin sa kanya. Pero, ang kuting, saling-kit lang. Saling-kuting lang. Kung ikaw ay dugong Pilipino at gusto mo tratuhin ka ng tama, magagalit ka dito sa amin, di ba? Kasi bakit ganun ang trato? E trilateral agreement, trilateral conference, try nga, kaya nga try, tatlo. E bakit dalawa lang sila nag inom, -inom ng wine dun sa state dinner nila? Nagpak may mga entertainment pang chucho. Bakit si Kuting hanggang picto-pictorial lang chucho bells? Ibig sabihin, mababa ang tingin ng mga Amerikano kay Kuting at nadadamay kayo dyan. Mababa ang tingin. Kahit ako burak, ang tingin ko sa kanila eh. Bakit ko sila bibigyan ng uh, state dinner kung ako na alam ko na ito ay bangag-bangag? Di ba? Pakitang tao na lang ang mga drama-drama yan. Kasi pinaliwanag na rin yan sa uh, aming vlog na ito, ni Glenn Chong na kapag state visit, gastos ng Amerika namin, taxpayers, money ang gastos sa lahat, pagkain, entourage, nang visiting party o visiting country. Pero dahil yung kay Kuting hindi state visit, pera ninyo. Taxpayers money. Pera ng taong bayan ng Pilipino. So mag-isip kayo. Then si Kuting tapang-tapangan at gusto kayong nga harang sa ibala sa kanyon, edi go! Kung wala na kayong kung gusto nyo ng ready na kayo, ulitin ko ulit, kung ready na kayong manggurgor ng mga inchik ng mga Chinese na uh, mga kaibigan natin. Actually, kung gusto nyo talaga ng gorgura, ang dami ng Chinese sa atin. O bakit hindi ginagurgur ni Kuting yung si, ano, si Michael Ma na smuggler? In point pa. Nakita nyo ba? Gusto nilang labanan ninyo ang China. Sino ba ang mga tao ng China? ba? Diba, mga in-check o mga Chinese? Gusto ni Kuting, 'di ba, maghanda na kayo sa nalalapit na bang bang bang. Pero ang mga Chinese ay kasabwat nila, 'yung hindi lahat. Itong mga ka chinese na mga Chinese na kasabwat ni Lisa Ever since sa kanilang smuggling business, they're happy together. Sabi ni Kuting, sabi ni Bronner, dapat maghanda na ang mga kalalakian o 'yung mga adult, yun know, 'yung handang magkipagbang bang bang sa mga nalalapit o pagbabadya na pwedeng mangyari. Pero sila, mga kababayan behind the scene, nakikiparty sila dito sa mga Chinese smugglers. They're enjoying the smuggling money, they're enjoying the people's money, having wine party here, concert here. Tapos kayo mga kasundaluhan, kayo mga kapulisan, ng gusto ni Marcos Jr., pumunta na kayo dyan at makipagbangbangbang. So your choice. If you want to go bangbangbang, bang, bang, then go ahead. Huwag nyo nang patagalin. But if you want change, kung gusto nyo mapalitan ang sistema ng politika at gobyernong ginagalawa natin ngayon dahil sila ay bangag, lumabas kayo sa inyong mga bahay. Kahit anuman ang inyong relihiyon, kahit anuman ang inyong gender preference, kahit anuman ang inyong lahi, when I say lahi, lahi ng mga, ano ang inyong mga ethnicity o ano mga probinsya ninyo o ano ang inyong political affiliation, kailangan nyong humakbang bilang isang mga matatapang na Pilipino laban sa mga taksil na bangag. Bago kayo makipagbangbangbang sa China, puksain nyo muna ang mga taksil na mga bangag at pulboronik na patuloy na nagpapahirap sa inyo. Joseph Milan, justice for the distressed mother, justice for Governor Edwin Hubahib, uh, for Attorney Vincent Delgado, that's correct, and justice for General Macanas. Yes, resign BBM, resign BBM. Ang dami ko nakikitang resign, resign. Hilain na na, hilain nyo na, na ng bonggang bongga yan. Kailangan lang ng bosses ninyo. Kailangan lang manindigan ng men and women in uniform, mga kasaduluhan, na bago, bago kayo sana ibala at magurgur dyan, sa China o sa uh, West Philippine Sea, eh kailangan yung gurgurin ang taong nagpapahirap sa inyo. Not literal. Gurgurin niyo ang mga bangag sa Malacanang. Patalsikin. Ano ang inyong weapon? Boses. Speak up. Hindi niyo kailangan mang na literal. Kailangan niyo lang magsalita. Katulad tulad ng sinabi ni Speaker Alvarez kagabi. At narinig nyo din naman okay ang uh, mga statement ng ating mga speakers. And I'm so happy, I'm grateful sa inyo lahat na mga nadudoon. Sabi ko nga nung ako yung nagngang bells ng 2022, hindi ko inisip, hindi ko to nakita na ganto yung mangyayari. But I was so focused until now, focused ako nang na target natin ay yung mga bangag hindi tayo magpapatinag every day ulit-ulitin natin i-echo natin to i-share natin sa ating mga anak sa ating mga kaupuhan na hey etong walang utang na loob na Marcos Jr. maliban sa yung yung utang na loob na pinalibing ang kanyang tatay de ba sa libingan ng mga bayani walang utang na loob kay Sara kaya sabi ni Day Sara manggagamit na nakipagtandem si Inday Sara sa isang bangag na siguro ngayon naman ay alam na ni Inday ang napagnilayan niya na na siya ay nabudol din. ba? Diba? So, pag naupo na si Inday, pag nawala na si Kuting, hindi pa rin tayo titigil. At makikiusap tayo at i-challenge natin si Inday na panagutin niya si Lisa Tanas, si Marcos Jr. at lahat nang mga nang nang jahasa nang kabanang bayan panagutin si Lisa si Kuting si Tambalusos sa kidnapping sa smuggling lahat yan ang iutos natin kay Inday pag siya ay naupo na yan ang sabi natin sa kanya wag natin siya...